Hello po guys, kaunting explanation lang po itong gagawin ko. Ito. Itong picture na ito ay may kaunting explanation po ako dito about sa ating mga big establishment at saka towards our mga informal settlers or mga informal shelters. Ang ating mga informal settlers, ang ating tinatawag na mga ano nga ang tawag niyan in Filipino term, mga squatters, itong mga may mga maliliit na bahay. Walang problema sa kanila, sumusunod sila sa batas. Pag pinapalis sila ng government, sila po ay umaalis. At pag binibigyan sila ng relocation site, pumupunta po sila sa relocation site. But sana naman po, I'm calling sa gobyerno natin, sa gobyerno ng Pilipinas, sa kinasasakupan na cities, ng mga cities. Ito po ay example lang, itong picture na to. Ito po I think sa Estero de Magdalena. But hindi lang po sa Estero de Magdalena or sa City of Manila, mayroong mga establishmentong malalaki na ganito na sinasakop nila ang kalupaan ng government, ang pag-aari ng government. So, nananawagan po ako to all mayors, lahat ng cities, to the entire Metro Manila and to the whole Philippines. Actually, hindi lang po itong building na to ang nagbabiolate ng law ng ating constitution. Marami pong mga buildings, na mga malls, mga condominiums, mga big establishment na hindi po sumusunod sa ating constitution. Bakit hindi natin pagtuunan ng pansin na tayong mga namumuno sa government, mga municipalities, cities, municipalities, mga barangay captains, ang malalaking establishmento na hindi sumusunod ng batas ng Pilipinas. Like for example, itong picture na to. Ang mga maliliit na bahay na yan, I'm sure aalis yan. Kasi pupunta sa kanilang relocation site. Ang tanong dito sa big building na to, ano ang gagawin niya ng gobyerno? Dapat ang government natin magbigay ng pataw na kaparusahan sa mga taong malalaking establishmento na lumalabag din po sa batas na katulad nito, na either na ang kanilang building ay gibain nila ang nasasakupan ng pag-aari na kalupaan ng government, or mag-rent sila for their lifetime rentals habang nakatayo ang kanilang building na yan to the government. Yan ay kita po yan ng isang syudad o ng isang city, and then sa pamamagitan ng kung magre-renta man sila or gigibay nila yung part ng kanilang building na kinasasakupan ng kalupaan ng government, doon na ipatupad natin po ang batas equally to the oligarkiya, to the oligopoly, and to the squatters people. Kasi ang mahirap po sa atin dyan sa Pilipinas ay ang mayayaman hindi po sumusunod ng batas, pero ang mahirap lagi pong sumusunod sa batas. Like for example, sa kulungan natin, lahat ng mahihirap nakakulong sila nang sila po ay na-prim up lamang at walang kakayahang magbayad ng mga lawyers. Inaabot sila ng taon sa nagnakaw lang ng isang tinapay, nagnakaw lang ng isang mangga, or pinagbintangan na pumatay, or pinagbintangan na nagnakaw. So, it's so unfair batas ang mayroon tayo sa Pilipinas. Kaya kayo dyan, nasa legislative, nasa Kongreso, nasa Senado, nasa Ombudsman, nasa DOJ, sa ating mga judge, sana po pairali natin ang batas sa Pilipinas equally to the least fortunate people, to the middle people, and to the highest oligarch people. Pantay-pantay po ang batas dahil sa batas po ng Diyos, wala po mayaman, walang mahirap. Sana ganun din po ang pag-implement natin ng batas dyan sa Pilipinas. Walang pinipili, walang sinisino, kay mayaman ka, kay sino kang hukloban, basta ikaw ay lumabag sa batas, dapat maparusahan according to the law, according to the Constitution, and according sa batas na dapat ipatupad. Yan lang po guys. God bless.